ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Di magparahirero, madali sana, relax lang. Oy mga fans, pagpusugan radyo alas 3. Kita maguro, istorya. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, saan man ang partikan mundo, welcome po sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Pasensya na kamo ta medyo napahalaba so sa moyang music ta. Nag-meeting po kaya kami ngunya na hapon. Sabi kan texter, ano na ngayon, pagkaga, hudyang ka na, pati hapon, hudyang ka pa. Sorry po, sorry. Pasensya na po, tamidyokan kami, ha? Nag-meeting kami ngunyan, importanteng meeting milang tabi dyan sa opisina ni EVP Glenn Barcelon para po sa mga concerns na dapat niya itong gibohon. Hindi po sa tuyang kumpanya. Good afternoon po, Legazpi City. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Alas 3:30 na, oras mga tugang sa Pilipinas. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Sa may mga birthday po dyan, happy birthday. Sa may mga travel dyan, ingat-ingat lang po kamo sa pagmamaneho. Pwede man tabing mag-apod giraray sa 0966-203-0034. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag na pagpabayaan ng kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon meron ng Liberate Pro. You heard that right, Liberate Pro. Ibang Liberate ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Kadagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liberate Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay. Maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver o inflammatory disease ng liver tulad ng non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberate Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liberate Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberate Pro. Mag-liver up na! Ang Liberate Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3:30 na. Oras po mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Aha. Sige po, tabi. Kumusta na sa tuyang aldaw? Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Happy Father's Day. Mga tugang sa Gabos na may mga fathers ngunyan. Hello sa mga father pala. Hello, good afternoon. Good afternoon, Padre. Good afternoon, Madi. Happy Father's Day. Ay, salamat po, Madi. Thank you sa regalo. Oh. Tama na. Salamat, Madi. Sabi, Ano nasa radyo mo? Wala, tabako. Wala dyan gitinda sa rapurapong radyo. Ano po? Kung warang tinda dyan sa rapurapong radyo, Ibakan mo ako. pigahaputa ka. Madi, Ayaw niya po. de pagpalitan pa yo kumadita. Batahali ako sa meeting ko niyan ha. Iyo. Betabi pag-isturbuhan sa kuyang buhay iyo. Pwede. Sorry na. Baka madi malangatong taka madi. Hindi mo man kaya. Nagkaram ka, so kaya mo. Ano daw kaya kang gibuon sa imo? Maray sa imo, ganito magtitikon sana. Garo nga ni maski anday ko bang kaya?
Mas karam mo dyan, dahil mo magkaya. Maray sa imo, badulang ki hubal na Oo. kanta. Nagtuong ka na naman. O, nata, malita nag-apod ka tabi. Sabi mo mag-apod na yan, tamatawag si radyo. Okay nga ni. Oh, ngunyan. O, nainag baga ako mag-apod. Kasi bago, panganay ko ta, para naalas tugtog. Yung nga, nagtuga pala na ko sa imo, ano? Oh, nagliwas ako sa tindahan, 2:45, tanya ko niya ako na ito. Oh. Tapos dahil manggiraray, ano yun, ang nakupi, alap. Ako na gusto na dagitan. Dahil, Ako na lagad, so may problema dahil man ako na. nadadagit. Dahil man ako nadadagit. Okay. O di, may maginibudo ako kunyan sa imo. Gano'n di ba? Yan di kung maginibo sa imo. Dahil mga, Data ka piling sa iyo, mata, pinadarahan mo ako. Wala nga mo data katawanan. ayo, pagka, Sabaka, tamuon mo ako dyan sa rapo-rapo. ano? Wara, man. Made, Oh, nitawan ta kang radyo iyo. ay, O thank dapat, you. makaskas ang pag-deliver mo ka ini, iyo. Dapat tayong sa lahat. I-recite mo ini ni makaskas, ha? Dahil, Ano? ano gabi? Uning itataram ko, ulit-uliton mo lang. Maray o bako, ang pagkadaram mo, may premyo ka na. Iyo. Oh, O natataramon mo, ade. Bako man ito? hindi bago natataramon, kundi nadagog mo na siguro ini kang panahon. So, ano? Tang twister ini, madi. Ay, sus. Uli, sabi, taramon ko, iyo. Mapasakit pa. Kasud maangani sa nag-apulit, pasakitan. Tiraw ang tulos. Ano naman sanaan? Padi, Ah, ano, makaw-kaw dahil. madi, Oo. masira mong kakuduton sa singit. At aday mo man kaya. Adi nga na kumabalokan, tama ka may tama na kung iba. Ano sa hapot mo? Makaw-kaw dahil. Iyo po, mataw po ako. Mataw po ako. Gari pa takot ano? Mataw pa ako. Takuton pa ako. Baka tawag akong lana. Para joke mo sa na itong lana. Madi. Oo. Mataw ko. Baka sakloton mo ako, madi. At joke mo sa na iyan. Iyo, aram ko man. O di. Kurang na ako di dito, pinahiling na asuwang. Ay, ako nagtaramaan. Natusunta ka. Kumala ka. Oy. Oo. Ipaka mo lagi sa DCGB, ha? Anak ko naman puso. Ako doon ko na itong ate kong nagbiyan kung anong aldawan, ano niya, off day niya. Ang horon tayo, paka mo ligdi. Kung pakilabot kung ano aldaw sa madigdi, basta paka mo ligdi sa akin mo, yo. Nagpapaliwanag mo sana ako. Kaya nga ni. Eh, Kon mo digdi, basta bako. bako Domingo, tamay tawo digdi, ang tawo Domingo digdi. Kon mo Lunes hanggang Sabado, may makuk, may tawo digdi nagbabantay. Apon mo si Sarah. Nataarain sa tao dyan, kung magandang tao. Domingo nga ni, takmi siya ng tawo digdi. Salaman ang daramon mo. Made, Oo. beko made pagpa, iwala pag, O sige, thank you. Made, Oo. beko made pagpalit ang payo ko ta. Ako talaga. Bata. Nagpuo na pakiwiwal. Oy, may utang na buta ko sa iyo. Dito ka iwalon. Di ako, manigwa, makiutang nabot sa imo. Yan. Kaya dahil ka magparasurusin pag kita gilid, buda piloso po ta. May utang na buta ka na sa kungon yan. Baga. Iyo.
Utang bayad. Kumusta na sa nadyan sabi sa taga-ginabatan? Ngaling mo na. Kada ko kapit kumusta. Tag ginabatan para isipan mong kumustahon. Di kumusta sa mo. Marayman po ako. Sige, thank you. Anong thank you? Ano, sabi mo nga, tawag si radyo. Oh, yun pala. Lingaw ko Oh, na naman may yan. limunan. Lingaw ko na pala. Okay. Magkula ka sa kuya. Okay. Okay. Salamat, Thank Made. you. Bye-bye. Bye-bye. Mm. Ingat. Salamat, Made. Bye-bye. Ay mo na. Pinagi naman kita sa puro patakot na naman. Si Pinay uyogon lagar nung kang hapot. Ano nga, matao ko dai. Tsaka ba, kaya tumaod junior. Di, ngunyan na hapon, mananaw naman kita ki. Ano, problema daw kaya saro na ini, O daw problema kay ini, Hello? Good afternoon po. Ay, madam, ubos na. Tapos na sa ubos na po. So, last na po ito. Hello? Last na po ito. Okay. Last na masunod naman po. Tagasayin ka pa. Sige po, salamat. Tagasayin ka po. Tagadigi po sa rawit, sir. Atay yun na nga ni. Mari pa tinaw ko sa imo. Kung naatab ka mag-apod, sa imo kuta tinao. Okay po, sir. Kasi masunod na sa nayo. Ayan po, sir. Okay, bye-bye. Wala na sa radyo. Wala na sa natataw. Tama na lang kita. Ano taban maringon yan na kategorya sa satuya na ano yan? Hulaan mo, baby. Ano marin na kategorya dyan na pwedeng gibunta daw? Ang man daw kita kiload ngunyan. 100 pesos na load. Anong marin na kategorya daw? Tabay ito na sa kuya. So, Angelis Pilinat, Madim Angelic Yambaw na pang-load. Anong marin na kategorya daw? Anong marin na kategorya? Ang kategorya tagayod kuan uning ano ini mga ano ba rin ang kategorya daw? Mga gamit mga gamit nin lalaki. Yan. Hello? Hello? Good afternoon po. Ano nga ito? Anong kategorya? Mga buhaya. Sabi mo mga limang buhaya. May lang ba? Buaya lang to sunta ka. Buaya akong tagay magkuha mo. Yan naman rin nagkategorya. Mga buta buhaya. Anya, halimbawa nga kung buaya. Anong hapot nga? Halimbawa, sige daw. Sige daw. Ano? Ako naputon mo yo. Ala ko na ta. Timeran ko Ala tala. Ako naputon mo dyan. Takon kaya ko. Ala ko na. Sige daw. Ala ko na. Ala ko na. Okay. Go. Magtawag kinimang nila kining buhaya sa gobyerno. Hindi ba ka magtawag kinimang buhaya sa gobyerno? Abo ko ngaranan bigo. Abo ko ngaranan. Buah. Ilasay mo. Ako, ano na, ang kategorya tabi ko, mga hayop na sana, mga hayop. Mga hayop. O sige, masin magakaw. Ayo, wapon ka totod, girarayo. Alat ko na nga ni, di bang haputan to, namapon ka totod, ha? Okay, bye-bye. Magtawad ako limang hayop sa gobyerno. May ideya ko, di ko sabi yun. Ay, si Ram Sara. Ayun na, ang kategorya tapo mga hayop. Ayan, sige na. Mga hayop. Hayop. Ayan, sige na. Wag po na 100 pesos na load, ha? 100 pesos, mga tugang na load. Sige daw. Ito. Hello? Hello? Yes. Ayaw na, ayaw. Ore na. Ready ka na. 15 seconds, Migo. Ayaw, sige. 5 klase
Ay, dalag ko na kami kung ano. Makusugon ang radyo. Okay. Sige, paluya ha. Paluya. Kusugon ang feedback. Okay na? Iyo pa, paluya pa, makusugon. Kamariyo ko sa radyong sarawayon ka. Kamariyo ka. Okay na? Ah, 5 klase. At lagi feedback pa gani. Ilipat mo lang sa ibang radyo, buyo pa. Kamariyo ka sa radyo. Maulog ka. Lipatan lang mo sa ibang radyo ang radyo mo para di mag-feedback. Okay na? 5 pangaran nin lalaking manok. Go! Limang pangaran nin lalaking manok. Go! Ha? Lelagod na sa sabutan kaya. Makusugo nonon so. Ano na? Sir. Aram nonoy ang 5 pangaran na lalaking manok. Aram nindo. Di mo aram. 100 pesos tabi na load magapod mga tugang 15 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Magkurokon silo lamang kita ngunya na hapon ta. Biyernes ngunyan. Biyernes bagang ngunya 19 of June 2020 na 2026. Tabi. Okay na? 0969 to 0969-088-5548 0966-230-034. Okay na po. Okay na tayo. Okay na po tayo. Ay tapos. Dahil interesado kang 100 pesos na loan, ang kategorya mga hayop. Biyo pala. 5 hayop. Dapat, araw yung 5 klaseng manok na lalaki. Number 1. Di ko aram nindo yan. Baka, nga di ba? Dako, 5 yan ang klase na hayop na lalaking manok. Ugis. Talisayon, binabae, sarab, bangkas, yan. Yan ang apod sa mga lalaking manok, pangbulang na manok. Ano na? Ano. Hello? Traman po. Good afternoon. Good afternoon po. Opo. Anong apod mo sa mga manok? Sarap, talisayon, ugis. Hindi ko pa naram siguro. Bye-bye. Alam ko na. Last yan. Ito. Mga hayop na pigagamit para kargahan nintawo. Go. Karabaw. Kabayo. Ano pa? Dua. Tulo pa. Baka. Pwede. Ano pa? Come on. Ay, goodbye. Camel manay, camel. Di ba? Elepante. Pikirgan ba ang kitawo? Di ba? Camel, elepante. 5. Sige daw. Another 100 pesos na load tabi para sa makahula kang mahiwagang hapot. Ay, di magkapot. Di managapot. Ano ni? Hello? Sandali. Bakit kaya? Ano muli ano ni? Hello, good afternoon. Good afternoon po, Sir Henry. Good afternoon po. Taga saan po? Ginabatan. Opo. Ready ka na po? Ready na, matry man. Mga hayop na pwedeng magdara ninhelang na rabies sa tawo. Go. Ayam. Ikos. Good. Kino. Very good. Alas. Bakon rabies. Latosunta ka. Next. Otong. Anong utong? Ginubatan nga ni. Ano nga ng utong?
Monkey. Amangki. Oh. Apat na mga pwede na. Apat limang pigahagad ko, latosunta ka. 5. Dati ba, 4. Iba kaya, so naisip kang pigtramong utong? Oo man, utak mo ito. Naraot sa isip ko ang word mo. Kasi Henry. Anong utong? Ikaw para Naraot sa isip ko kang word mo na utong. Okay pala nito. utok na ni sa ginumatan. Bye-bye. Ko lang yung saro. Mapapun ka ganit tonton. Diyo. Parang na sana. Mapapun ka tonton naman, ha? Okay? Ah, sige. Bye-bye. Nariwurok sa isip ko, Noy. Itong babaying ito na utong pala. Okay. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Doon. Po, kayo sain. Kamaling. Kamalig. Ready ka na? Pwede na. Aha. Hayop. Hayop ni go. Na mahilig mag-inom ng tubig. Go. Ayam. Ikos. Oh. Karabaw. Oh. Tumayo. Sala man ang ayam ikaw. Sala. The next. Tuloy pa sana. Go. Ano, sir? Kulang. Taso, ayam ikaw sala. Tapos sa susukin segundos. Bye-bye. Anikos mo na ayam. Di man nag-inom kay tubig masyado. Tama itong sinabi niya. Di ba? Ano na? Ano na kita? Ito, very much mo di pa. Ano mo na? Hello? Good afternoon. Oh. Alam ko na nga na, mahapot ako sa ibang bago. Ayun na. Hayop. Ay, siyempre, gumus gani hayop. Okay na? Hayop. Napigakaon ang kanin ng tawo. Go. Orig. Poto. Ano? Ikos. Sala. Go. Bye-bye. Aminda. Ay, nako. Okay na tayo. Ano nga? Di ba? Ano pagkaong ng tao? Kanding, baka, karabaw, urig. Ano pa ni ba? Nahayop. Manok pwede, consider, di ba? Di ba? Ang pigirabis, tama itong ukay, ayam, ikos, ano pa? Ano pa pigirabis na iba? Kino. Pigirabis yan. Di ba? Good afternoon, Mendones family at saka Istola family. Yan. Good afternoon, Tabi. Kuya Henday mo pagtaramon na simbag ipaukod mo ini. What can you add 9 to make it 6? Okay. Mataling hapot ini. What can you add? To make it, ang Roman, okay. Sa matali ning hapot mo, boss. Delikado. Di ko na kaya simbagon. Okay na po. 7 minutes bago tabi magabot ang mahiwaga ang magtapusan kuan. Dali na. Para 100 pesos naman ako kita kilod ngo niyan. Ang kategorya ta mga hayop. Daw, last caller natin to. Hello? Good afternoon. Good afternoon po. Opo. Ready ka na po? Ready na po. Hayop. Hayop ha. Hayop na. Alat ko na. Hayop na hayop-hayopon. Mga hayop sa Senado. Latoson takang salbatana. Anong hayop sa Senado? Bo, abi na sige, anong hayop naman? Anong hayop sa Senado? Kadakol. Ay, ito na. Sige. Hayop na pagkaturog, hayop na nagkakamang. Go. Kamang. Opo. Alas. Alas. Tino.
Lakaw ito. Kasi baguan mo ko. Sige. Balik nga din mo sinimbag Kaya di. nagwakamang saro man sana. Agum. Bye-bye. O sige na nga ni. Bye-bye ba? Ay, nasa imo. Ugmaon ka nagkakamang sa agum. Bye-bye. Ay, ulas ko na ito. Tama na saga naman. Kita man na ang mga tugang kilod na 100 pesos. Hindi po sa idong programang anapot sa DCGV. Ang hapot. Hindi mo na pati ang programa. Tasarala na. Ang programa ta po, Pinky on mo, baby. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on atay later na babaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, magkakatulong din ng araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid Pro! Liver Aid pero Pro. That's right! Liver Aid Pro, hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver o inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On. Pakalipas kan mga patalastas. Sugaan radyo alas 3. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 4 na, maparam na kita. Mga tugang saga naman kita magdarangugan. Alas 5 po sa programang Pinky on mo, baby. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. Marinapon sa nagabas. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer